Mga kausay natin dyan, ito na po yung ating gabi. So nilagay na po namin. May gata na po si Tamer. Ito po mga kausay natin, naghihiwa na po si Tamer ng sili. Yo mga kausay, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kukuha po tayo ng natong sa Bicol. Dito po ay gabi. Gagulayin po natin. Yun na lang po yung ulam natin sa araw na ito. Hindi muna tayo magkakarne para iwas kolesterol. So ngayon, ito, kumukuha si nanay ng gabi. Ayun, natong. Ito yung kanyang farm. Napaganda ng kanyang farm. Maganda talaga kapag may farm o may tanim sa paligid kasi kukuha nila sa paligid yung uulam. So ito po si nanay kumukuha ng gabi. Natong ko sa Bicol. Sa Tagalog ay gabi. Ang ganda pati ng kanyang taniman dito. Napakalapit. Saka may malapit sa tubig. Hindi na nga nalilinis ni Kuya. Nasikaso ko yung gabi na. Pero maganda po kasi malapit sa tubig. Inalisan ko siya ng damo. Dati ito may mga Oh, medyo madamo na nga lang po. Hindi ko na nga nakikasat at maraming ginagawa. Kasi kami naalis na yung ganyan. Palengke kayo ng mga sariwa kami. Alisin ko na yung parangit na yan. Tapos lalagyan po natin mga usay ng balilit kung tawagin dito sa dait. Malilit siya na suso. Para siyang kung tawagin sa Bicol is para sa tabagwang. Pakita ko po sa inyo mamaya kung anong ibig sabihin, kung ano yung itsura ng balilit, yung ilalagay po natin dito sa dahon ng gabi. Kasi masarap po dito ilagay yun. Tapos paghahanap pa tayo mamaya ng nyog. Ang daming din dito nila kuya. Ang daming manok. Ayan yung alaga niya mga manok. Saka ito may mga pala dito May mga pato. Ayun mga pato. Ito po, bango nito. Ito po yung sambong. Naalala ko na naman tuloy si Idol Jarayot, yung ginagawa niyang pang huli dun sa ulang, yung sambong saka yung mayana. So marami din dito sa amin pero hindi namin alam na pwede palang yon. Pwede palang panghilo ng ulang, ng hipon. Ito sambong saka ito naman nandito naman yung mayana Ito mayana. Kasi may isa pa silang nilalagay hindi ko alam kung ano yung isa pang nilalagay nila, bagong sili. So alam ko lang, naalala ko lang yung sambong saka yung mayana. Pagkamuya ako sa amin ulit, susubukan ko to kasi maraming ulang din dun sa amin ang bango ng nito, dahon. So ayun na, okay na yan nanay. Bigyan muna natin. At ayun na po, dala na po natin yung
gabi or yung natong. Ako na kaya? Ay, tumisi. Yan. So ito yung dami oh. Ito yung gabi, natong kung sa Bicol. Gugulayin natin to ngayon. Lalagyan natin ng balilit. Pwede dito kayo yung balilit ano? Oo, pwede. Sarap nun. Ito ang tawag dito mayana ko yan oh. Mayana ba yung dahon na yan? Hindi sa alam. Tapos ito, sambong. Yan, yan. Nakikita ko dun sa vlogger na idol ko. Pinapang ano nila dun sa hipon. Yan, Oh. Labas palang hipon dyan ano? burak na ito. Hindi yung dahon. Dahon. Didikdik lang sa pinakahalo yung mayana sa yung sambong. Tapos pag dinikdik mo siya sa ilog, labas talaga yung ulang, yung hipon. Oo. Pero lahat naman ito. Oo. So ayun. Mauna na kayo. Makarin ko na lang. Malapit ang tinaman. So nyog na lang kulang sa ating gulay na gabi at gulay na natong. Tama na siguro to. May isda pa naman doon. Maghanap pa tayo ng nyog. Nyog na ayun. May kinuha na pala si Tutoy na nyog. At magagata na agad tayo pagdating. Bilis naman makakuha ng nyug Mahusay talaga si Tutoy. Marami na po itong mga kausay natin dyan. At masarap po talaga ito. Uso po kasi lagi dito sa amin kapag puro gata yung ulam. Kasi masarap talaga yung ginataan. Ito po yung madalas inuulam. Kung ayaw mong maparami ka ng cholesterol low. Ayaw mong maparami ka ng taba. So dito ka. Kasi ito walang cholesterol to. Panalo to. So saan ko ba ito lalagay? Dito lang siguro. So, update ko po kayo mamaya. Makakasin natin yan. At kuha muna tayo ng nyog. Ito na po yung ating gabi at may nyug na po tayo. Tatlo, pwede na po itong tatlo. Masarap na po yan. Tapos, ilalagay natin ito. Tayo no? Ilagay, ito po yung ilalagay namin. Ito po yung balilit kung tawagin dito sa Bicol ay balilit. Ano kayo sa Tagalog to? Taler. Suso. Sabi nga mabalik. Nagpapaano. Magbubomba na daw. Kung sa sundang inat, bago puro ka marugyat man di. Pero po sa bago ay marugyat pang bahay. Tuputulan pa ito ng puwit. Ayan o. Ayan siya. Kaya iba man yun. Ang hirap na rin. Ayan. Ito po siya oh. Ito po ang kanyang itsura. Ito pala yung tinatawag na balilit, suso. So, lagay po natin dito yan sa dahon ng gabi at dito gagataan po natin para ayun, masarap ang ating ulam for today. Ayun mga kasi natin dyan, ito na yun yung ubus natin yung tatlo para mas masarap yung gata, para mas magata. Ay ma-sakop na pala sa balit.
Tsaga lang. Nalalang ka dati. Mapinagano yung balik. Lasa. Ay, sabaw. Ha? Meron pa naman. Ha? Meron pa naman. Sarap nito mga kasi natin yung sabaw ng nyog. Matamis. Matamis nga. Taga. Puno agad, Toy. Puno agad. Ha? Mamaya naman yun. Ha? Gusto mo dito? Ha? Yan yung balilit. Ito naman si sabaw mo. Dito, ay sabaw. Something yummy, something fast. Sabaw yung ano. Yan, kung nga pala sa pagpasok. Sigas para maano. Ayan. May ayang yun. Ayan. Sarap yan. Ano, ilang ako? Ayan. Ay, Pupos kasing kita, ha? Yung bird mo, huwag mo muna Kayo din natin yung dali. Ikaw. Go daw. Kung talagang Pero tayo ako doon ng tanggana. Tanggana. gusto niya, alak. Naka ano pa? Alak na yung gusto niya. So ito makakusin natin din yung udkuran. Ano sa Tagalog to? Ano sa Tagalog to? Kayudan? Ang pangit yata. So ito yung pakita ko sa inyo. Yan. Ayan yung ating kayudan. So kakayudin natin yan pati yun. Pwede dalawahan. Ha? Pwede dalawahan. May angkas pa. Ay, angkas pa. So ito. Okay, kaya ito. Pwede na ba yan? Masabit yan. Malig yata yan. Ito ang tawag sa Tagalog. Ano yan? Lamit. Nabitin So ayan na. So, gusto mo pa? Ayan ang ating gagawing ulam ngayon. Recipe for today. Wah, English yun ah. Recipe for today. Ulam sa ngayon. So ito. Walang natibong dyan. Ha? Walang. Walang. Nakatero naman ano. Takot bawal. Bawas ka na lang dito. Isang ano ko na lang. Pwede mo na yung dalawa.
Kan susulong tayo ng mga bunot na yan. Ganito sa probinsya namin. Alright. Pagod mga kausay natin dyan. Ito na po yung nakaid natin para sa dahon ng gabi at para sa ibang putahe na luto dyan ni Totoy. Nilulutuin daw siya. Ngayon muna tayo ng sabaw ng buko. Sarap kasi ito eh. Matamis. Check the mic and make sure it sound right, boys.